So ilang buwan ka na single. So may balak ka na magshota ulit. So anyway, what's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And I'm Japit Leo. And welcome back to my channel. Yay mo ba? Natubo. Kasi sobrang haba na ng buhok ko. Magpapagupit ako kay Bunso. Sabi niya magaling daw siya maggumupit eh. Tingnan natin kung magaling ba. Kung ka na. Siguro doon ayos yung gupit mo ha. Pag yan di maayos, sumbong kita kay patay ka ni baby girl. So habang pinugupitan mo ko, Pet, mag-question and answer tayo. Agit! Okay! Sumbong eh! Ilan eh? Mag-question and answer tayo. Ready ka na ba? Sige na naman. Wow! Bakit ka single? Bakit ka single? Kasi, char. Hi, ex. Look! Mabait kayo si ex. So ilang buwan ka na single? For 3 months to 3 months. 3 months to 3 months? Ano yun? 3 months? Mag 4 months. Ah, 4 months na. Okay. Bakit mo ginaya si kuya mo na single? So, may balak ka na magshota ulit. Soon. Wow, soon. Sumbong ka, mama. Sumbong ako. Ma'am, uyab na sa daw siya. Lagi pa naman nanonood si mama sa video natin. Matay ka. Yung kuya mo nga hindi nagsushota. Ikaw ba? Kasi maraming nag-ano siya kasi binenta kita dito sa video. Magkano ka ba? Hey, Free lo free. may delivery rin. So, ilang taon ka na? 18 years old. 18? 18 ka na, Pet? Bilis ng panahon, no? Dati, dala-dala pa kita, hubot-hubad. Ngayon, 18 ka na? Pwede na. 18 na. Sa mga gusto kay Japet, lagyan niyo na ulit ng hashtag mine Japet Leo. Ay, pipili daw siya. Kapet? Hindi. I-chat niya daw. Pipili daw siya na isa, tapos i-chat niya daw. Guys, alam niyo ba na ano to? Baby pa namin to. Kahit 18 na yan. Baby pa rin namin yan. Binibibi kasi namin to eh. Kahit malaki na to, kahit may bulbul. Saan ka natutong maggupit, Bet? Wala. Parang ako din. Kasi sa barko, ako lang din gumugupit sa sarili ko eh. Wow. Tapos ako, gugupitan din kita. Boy ba? Di ba bibiboy ka din ni Snake, Pet? Alam nyo ba guys na bibiboy din to ni Snake? Hi baby girl! Tagal ka nang di nakapunta dito. Hindi mo na nakikita yung mga baby boys mo. Wow! Ano kayo sa comment kung ano yung gusto nyo itanong kay Japet. Tapos sasagutin namin sa next vlog. Ano yung gustong malaman sa kanya. Kasi yung isang kapatid ko, busy eh. Busy ka ML eh. Balik kaya, kita sa sama. Busy yung isa eh. Anong balak mo, Pet? Anong balak mo? Graduate ka ngayon oh. Oh, senior high. Senior high. Anong balak mo, kurso? One. Mechanical engineer. Wow! Sure eh? Mechanical engineer? Gusto mo maging mechanical engineer? Ha? Gusto mo din palang maging engineer? Soon, kumon. Sino mas gwapo sa atin? Ko. Zero? Wow!
In your dreams. Nung bata pa to, ano to eh. Di namin to pinapaiyak eh. Kasi pag umiyak to nung bata, hindi siya makahinga eh. Hindi humihinga. Hindi humihinga. Lalo na pag sobrang ano yung iyak niya. Hindi siya humihinga. Nagbabayulit siya. Namumutla siya. Tapos, ito din guys. Alam niyo ba na nagsi-CR siya? Sumusuka siya pag naaamoy niya yung sarili niyang pag naamoy niya yung sarili niya yung sarili niya, nasusuka siya. Pag nagsi-CR siya, maraming suka sa sa flooring ng ng CR eh. Oh, tapos alam niyo ba na siya din yung nakakaubos ng pulbo namin kasi kinakain niya. Hindi. Kasi nung bata pa to, hindi namin mabuksan yung kwarto. Hindi namin kung anong ginagawa niya. Nilak niya yung pintuan ng kwarto. Tapos nung binuksan niya, naubos na yung pulbo. Kinain niya pala. Buti hindi ka na yun, Pet. No? Tapos pag pumupunta to ng ibang bahay, naghanap ng pulbo, kinakain niya rin. Kasi yung amoy kasi ng pulbo, di ba mabango yun? Kaya, ewan ko, akala niya siguro pulbo ron. Oo, kasi mabango kasi yung amoy ng pulbo, kaya kinakain niya. Ewan ko sa batang to. Tapos isang beses din, kasi nung bata pa to, yung gatas niya, Bear Brand eh. Akala niya siguro pulbo, ginaganon-ganon. Nililigo niya yung pulbo, tapos yung gatas. Sa kama pa niya ginaganon. Tapos galit na galit si mama. Ubos yung gatas. Pero dati, as in, sobrang hirap namin dati, yung tipong mantika tsaka toyo na yung kinakain namin kinakain namin always. Tapos parang lechon na sa amin yung mantika na may toyo, tapos lalagyan ng tapos may paksiw na isda. Yun yung pinaka-paborito namin. Tapos nung bata kami, yung gatas namin lugaw. Yung bigas na ginigiling, tapos nilulugaw, tapos nilalagyan lang ni mama ng isang scoop na Bear Brand. Yan lang yung gatas namin nung bata pa kami. Kaya sobrang laki namin nung bata. Sobrang taba namin nung bata. Lalo na ako, sobrang taba ko nung bata, tapos kalbo pa. Tapos maitim pa. Yung pinapainom sa amin dati ni mama yung bata pa kami. Kaya yun guys, yun yung story ng life namin. Tsaka ng life niya. Sobrang stricta si mama sa amin nung bata pa kami. Lalo na pag summer, gusto namin maligo halos araw-araw ng dagat kasi tabing dagat kami. Gusto namin maligo. Bago kami papayagan ni mama maligo ng dagat, iiyak muna kami ng isang oras. Iiyak muna kami ng isang oras. Tapos nung dumating na to, alam nyo ba guys na hindi na to nagpapaalam kay mama maligo ng dagat. Tumatalon lang bigla sa dagat, ligo kagad. Tapos kami nung dati Tapos si mama, no comment, sinasabihan lang, okay lang yan, bata pa yan eh. Wow! Kami dati. Naiintindihan ko din kasi si mama kasi dati sobrang itim talaga namin. Yung tipong hindi na halos hindi na kami makita sa gabi. Kasi araw-araw talaga kami naliligo ng dagat kasi summer tapos malalim yung dagat. Kasi walang hindi kami yung dagat namin, hindi siya beach. Siya parang may na lupa tapos may mga bato tapos ganoon. Kaya pag malalim parang tinambakan na ng lupa ba kaya hindi kami sa hindi beach. Pero kaya pag malalim yung dagat, tumatalon kami dun sa sa roof ng bahay namin dati sa baba. Kasi nasira yung bahay namin nung lumindol dati sa Bohol, yung grabe na lindol.
na humiwalay yung kusina, tsaka humiwalay din yung sala. Tsaka yung mga pintuan, hindi na nabubuksan kasi tumagilid yung bahay. Hindi na nabubuksan yung yung mga pintuan. Kaya yung tapos ito ng lumindol nilagnat. gumala nung lindol. Wala sa bahay ng lumindol. Pag-uwi niya, nilagnat. Alam niyo ba anong pinaka-paboritong pagkain nito? Manok. Fried chicken. Fried chicken. O di kaya kahit anong klaseng luto, basta manok. Paborito nito. Kaya pag kumakain kami sa labas, hindi nawawalan ng order si mama ng manok kasi yung kinakain niya manok. Binibibi namin to kahit nung high school to. Hinahalikan pa rin namin. Parang bibi nga. Tapos tumatabi pa to kay mama. Okay na? Yan nga natin. So, anyway? Pati anyway? Yung sa maniniupit ito eh. Joke! Tulog ba? Kasi ayaw ito napapagalitan. Kinabahan mo. Kinabahan siya. Kinabahan siya, no? Kinabahan siya, no? Ay, pipid, you know? Ay, pipid. So guys, ito yung gupit niya. Wow! Okay lang. Pwede na, pet. Hindi mo na magpagupit. So ito na po yung gupit ni Bunso. Wow! Okay kayo, pet. Okay kayo. Mas gwapo lang ako nimo. Okay. At doon nagtatapos ang aming vlog. Hanggang sa muli. Paalam! Hi kay Alfred Elesias ng Cagayan de Oro City, kay Jomi Mujica ng Cavite, kay Ayan Paduhilaw ng Iloilo, kay Dayan Gonzales ng Cebu City, kay Ben Lloyd Takayo ng General Tinio Nueva Ecija, kay Mark Rosete ng Nueva Vizcaya, kay Staglers, kay Gilbert Barong ng Lucena City, kay Kayla Lauren de la Cruz ng Pilar Bohol, wow, taga Bohol, kay Franz Valendez, Kiot, Cebu City, Lucky Stevie, Johan Celeste ng Bulinaw, Pangasinan, kay Nash Walang ng Kibungan, Benguet, kay Chardy Yapendon ng Boracay, Aklan, kay Princess Almeda, Mountain Province, kay Adonis Villa ng Parañaque City, kay Graham Imi, Abu Dhabi, UAE, kay Nestor Mayorga ng Cebu City, kay Chris Elpa ng Leyte, Rico Alcover, Dul Rico Sidemo ng Bangkal, Lapu-Lapu City.